Mayap at magrasya nga bakpo kay kayungan. Kingaldoy ti pagmasusyantayeng kapiesta ng Santa Rita de Casia. Pagkiabita na po ka rin kaya katang panalangin ding makatuking intensiones. Ding masi sponsors, Hermanidad de la Correa de Santa Rita de Casia, Mayor Teddy and Mrs. February Tumang. Pasalamat na ding makatuki, Jose Pepe Hison, Chris and Rona Gomez and family, Tina Manimbo, Pascuala Mantatao, Adela Di Macali, Anita Di Macali, Merlin Tuason, Marilyn Mayati, May Enriquez and family. Birthday Thanksgiving Daddy, Father Danny Nakpil, Dr. Ramon Panlilio, Rico Mendoza, Danilo Vergara. Healing, Nestor Panganiban, Domingo Gosun and Bel Trinidad. Antimurin ting sablang kaladwa king purgatorio at ding kaladwada di Rita, Father Jason, Domingo Senior, Rosario, Jeffrey, Ligaya, Unfelt Death Anniversary, Elizabeth, Christina, Lourdes, Diosdado, Corazon, Rodolfo, Gloria, Pelino, John Patrick, Rolando, Dominador, Crisanta, Eliseo Jr. 40 Days, Godofredo, Fausto at Aleli. Magkiabetan po king Dalita Pamukulat. Kilagyan ng ipampo ng anak, ang po ng Banal Espiritu. Amen. Ang grasya ng ginutang Yesu Kristo, ang lugod na ng Diyos, ating pamakyag ng Banal Espiritu, mantabeya kay kahingan. At kekang timurin. Maya pa abak kay kahingan po. Maya payabak po amo. At ngayon po yung pesta ng patron saint, kalupa ng St. Jude, ng Imposible, at yan naman ang patrona ng dadalan kasakitan king Bieta Lasawa at pangapengari. So, nyaran tayo panalangin Santa Rita para kareng mamroblemang ni asawa at pengari. At umpisa na mo rin pong ngayon tidoom ng nga debosyon king Maria de las Flores. Nya batang maging karapat dapat ganap kaniting kapag masusyan, amin ang talapad pagsisyan, din kasalanan tamo, at anyaran pa mo yung lunos na at kapatawaran ng Diyos. Ikang ginawa kang Santa Rita de Casiang talapaniga po, ring miralako na pag-asa.
Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulo. Ikang mirake kang Santa Rita, metong karing suksok, asinugat, kimbuntok mo. Kristo pakalulo. Kristo pakalulo. Ikang minantabi kang Santa Rita, king hanggang kasakitan at kapagsubukan, kimbiyan ng delanan, Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulo. Ing Diyos sa mayupayang tutu pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad na rin kasalanan tamo, idala na katangan sana, king biye alanganga. Amen. Manalangin tamo. Oy paming mayupaya, pepanatilyan meng tapat isang tarita, king padron ning kakaluluan at kapakumbaba ng Kristo. Mananasanang din kayang panalangin sa upanda kaming may biyebye, mitmong katapatan king kaya kaming estado. At yatad king kaganapan, ape pakit mo kaya kami, king kaya kang anak. Ang mabibi at magari kambe mo, ading banal espiritu, metong mo king panga Diyos, manggaman king alanganga. Amen. Makiramdam tamo po king amano ning Ginoo. Pamamasang ibat, king libro ning dapat daring apostol. Inyang miras na kay Roma, mi pahintulutan niya i Pablo ami bale-bale, kaya benaning meto nga sundalos agugwardya kayo. Kalabas ning atlong aldo, minawas yung pulog i Pablo karing leader daring Hudyo karin. Inyong ikwara ng mitipon, nga nang migsalita karelo. Kapatad, bistaman ala kung depatan nanuman, laban ka rin kaya katamong kalahi, o labag ka rin kaugalyan, aama na tamo ka rin kaya katang pipumpunan. Pepasukol dako ka rin Jerusalem, at inintrigara ko ka rin Romano. Pengot nanda ko at burira na akong ibulos, uling alalang akit kako, ang mga yintulid sentensyang kamatayan. Dapot inyang titulan daring Hudyo iti, may pilit kong minapilar king emperador, bistaman, ala kong asabi, nanuman, laban ka ring sarili kong kabalen. Yan ning sangkan, bakit inawad kong akit na kayo at akasabi?
uling ako, makagapos ko karing tanikalang deni, alang-alang keyo, apanenaya ning balen, Israel. Kilub ni nga duwang banwa, menok na nga niya Pablo king meto nga bale upahan no. Karino tinggap ding sablang bisang makikit keyo. Hayagan at alang kang lapyang menaral tungkol king pamag-ari ning Diyos at tinuruyo tungkol kang Hesukristong Ginoo. Amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Ing pakibata mo po, karing makatuliran, pakit me ing lupa mo, o Ginoo. Karing makatuliran, pakit may lupa mo, o Ginoo. Ing Ginoo at suya king banal a templo no, ing trono no at sukarin banwa. Mata na king yato makalawelo, manyalugsog king meto ketawan, ing pamaglalawe no. Karing makatuliran, pakit may lupa mo, o Ginoo. Ding banal at ding makasalanan, pareho na lang susurian. Dapat kasama nala ding maburing darapat katampalasanan. Karing makatuliran, pakit may lupa mo, o Ginoo. Ing Ginoo matulid yo at malugod king katuliran. Inya karing taong makatuliran, pakit ne ing kayang lupa. Karing makatuliran, pakit may lupa mo, o Ginoo. Parangalan tayo po yung maya pabalita. Itubod kaya kayo ing espiritu ning katutuan, nga na ning Ginoo. Yaing sumawb kaya kayo, banain tinjan nyo ing sablang katutuan. Ing Ginoo mantabi kay kayo, At keka timurin. pamamasa king may pabalita, agpang kang sanwan. Ligaya keka, o Ginoo. Kabang tutok yan ang Pedro y Jesus, may likid siya, at ikit na king kagulutan ng alagad, apakamala ng Jesus. Iya itang sinigi king salo ng Jesus, inyang magapunan la, at kinutang kaya. Ginoo, nining magtaksil kaya ka. Inyang ikit na yung Pedro, kitang na kang Jesus. Ginoo, naning mapalyari king taong ini. Peki ba ng Jesus, nung burian kong meya, ang aking pamagbalik ko, nano kaya kaita. Ika, tuki ka na ako. Inyami kalat ing balita, karing kapatad, kingiting alagad, ay amate. Dapat na sinabing Jesus, king ay amate. Na sinabi na, nung burian kong meya, ang aking pamagbalik ko, nano kaya kaita. Iti ng alagad, patuto tungkol kareting bagay. At siya naman ang sinulat kareti. At badumi, king tutu, ing kayang sasabyan. At ating pangdakalam niya liwang bagay, adepata ng Jesus. Nung isulat ngan, babalakan ko, king ding librong may sulat, ay lalipagyo, agyang king mabilog, ayato. Ing mayap ng balita, ni kakatamong kaligtasan. Kapurian keka, o Kristo, makiramdam tamo po king umilya. Magandang morning po ulit sa lahat. Good morning po, amo. At pista ni Santa Rita de Casia. Mayroon po akong kaibigan. Minsan na naitanong sa akin kasi may problema yata sila mag-asawa. Tanong niya, Among, sabi niya, am I not enough?
Am I not enough? At at yung isa pang tanong, mahirap ba akong mahalin? Mahirap ba akong mahalin? Siguro ito'y tanong lang lahat ng mga may pinagdadaan sa buhay may asawa. No? Yung, hindi ba ako sapat? Mahirap ba akong mahalin? And anyway, sa araw pong ito nga pinagdiriwang natin ang pista ni Santa Rita. Hindi kaya sumagi din sa kanyang isip ito, hindi ba ako sapat? Mahirap ba akong mahalin? Si Santa Rita po, na sa munting kaisipan niya ng bata, sa nangarap na maging isang madre. Pero yung mga magulang niya, kanilang inaalala ang kanyang future kasi nasa katandaan na si Santa Rita pala ay menopause baby. No? So, pinanganak siya ng kanyang nanay nung nasa katandaan. Kaya nung mga 12 years old siya, dahil inaalala ang kanyang future, binigay siya sa pag-aasawa sa isang lalaking akala ng mga magulang niya, mapagkakatiwala na may haalagaan ng kanilang anak. Pero ayon sa istorya, for 18 years, hindi naging happy marriage. Kundi isang tinik sa puso ni Rita ang pag-aasawa. Ika nga parang binigyan ng hollow block si Rita ng kanyang mga magulang na pinukpok sa kanyang ulo. Kasi ang kanya naging asawa naging suwain, isang babaero at naging abusado kay Rita. Linasaya king kasakitan ni unlike Santa Monica, si Patricio hindi dumapo ang kamay kay Santa Monica. Pero si Rita, bugbog sarado sa kanyang asawa. Kaya mahirap ang pinagdaanan ni Rita. No? Hindi lang sa binugbog, kundi taksil ang kanyang asawa. No? So, marami siyang kulasisi. Kulasisi tatawagin doon. At nagkaroon sila ng 2 anak. Pero ganun pa man, ayon sa istorya, sa kabutihan at kabanalan ni Rita, na ang tunay palang pangalan niya ay Margarita. Margarita, na naging palayaw Rita. Ni Margarita, nagbago din ang kanyang asawa. Sa kanyang panalangin at kabutihan, kabanalan, nakuwang magbago at magsisi sa mga kasalanan itong asawa niya. Kaya lang, minsan, parang mayroon family feud itong pamilya ng lalaki, no? Pamilyang Mancini sa isang pamilyang Chiki, nagkagulo at namatay itong asawa ni Margarita. At yung 2 niyang anak, na ilang taon na rin noon, nag-iisip na magbenggansa, na ipagiganti ang kanyang tatay sa pamilyang pumatay sa kanilang ama, kasama ng kanilang tito. Pero nagdasal daw si Margarita na sana'y huwag mangyari yon. Ayaw niyang masangkot pa sa ganong gulo ang kanyang mga anak at magkasala pa sila. Nagkasakit daw itong 2 anak ni Margarita at sila'y namatay. Whether yun answered prayer na ilayo ng Diyos ang kanyang mga anak sa kasalanan or what, no? Pero kung titignan natin, no, parang yun ang pagsagot ng Panginoon sa panalangin ni Margarita na sana'y huwag magkasala ang kanyang mga anak, yung kanilang kamatayan.
Hindi sila nagkasala. Bagkus, bago sila namatay, pinagsisiyan nila yung kanilang tangkang pagiganti. Kaya para bagang sila'y namatay na nasa biyaya ng Diyos, nasa grasya ng Diyos. Kaya nung nabiyuda po si Margarita, doon siya pumasok sa kumbento, sa monasteryo. Pero kasi dapat mga dalaga dapat dalaga yung mga nagmamadre, hindi na pwede yung mga may asawa. Pero ganun pa rin, very insistent si Margarita hanggang sa binigyan siya ng isang kondisyon. Kasi yung kung sa siya pumapasok na kumbento, nandun ang pamilya ring very dedicated sa monasteryo, yung pamilyang pumatay o nakaaway ng kanyang yumaong mister. Niisip ng mga madre doon, kung tatanggapin siya, baka magkagulo. Pero si Margarita, matagal nang pinatawad yung pamilyang pumaslang sa kanyang asawa. Pero gano'n pa man, ang naging kondisyon daw, ay mamagitan si Rita para maayos yung gulo ng dalawang pamilya. Pag naayos yan, then tatanggapin siya. At siyempre sa isang madasalin, isang may mabuting puso, anong expect mo? Sa kanyang panalangin, ayan, nagkaayos yung dalawang pamilya. At tinanggap si Rita, si Margarita sa kumbento. And sa loob ng kumbento, doon nakitaan talagang lalo, hinangahan itong biyudang madre sa kanyang kabanalan, sa kanyang pagsasakripisyo, sa kanyang simpleng pamumuhay. At sa kanyang pagdarasal, na minsan daw, habang siya nagdarasal, naramdaman nila yung parang may sakit dito sa kanyang noo. And ito pala isang stigmata. No? Para sa ating mga Katoliko, ang ganyang stigmata isang sugat na isang pakikibahagi partially sa hirap at pasakit ng Panginoon. Na parang hiningi ni Rita sa Panginoon sa dasal niya kung ipasa sa kanya ang ibang paghihirap niya. Ipasa sa kanya, ibahagi sa kanya. At yun nga nangyari. Nabigyan siya ng stigmata. Ang sakit yata nun. No? At matagal-tagal na may inindang sakit si Rita hanggang sa ito'y kanyang ginamatay. Tuberculosis siya. Tuberculosis. TB. Kaya kung titignan niyo po yung buhay ni Santa Rita, parang ang bigat-bigat. Ang hirap-hirap. Nasa kumbento na, mayroon pa siyang mga inindang sakit, stigmata, yung sakit niya. Pero ganun pa man, parang hindi ito naging hadlang sa kanyang ugnay sa Panginoon. Ito pang lalo nagpabanal. Ito pa lalo ang nagpalalim sa kanyang buhay espiritual. Kaya napaka-inspiring, no? Itong buhay po ni Santa Rita. At siguro ito pong pandemic na baka tayo rin madaming dinadaing, na baka sinusubutan natin ng Diyos. Magandang tignan ang mga buhay tulad ng buhay ni Santa Rita, kung paano nilang niyakap ultimo yung hirap at pasakit ng kanilang buhay. At nagtiwala at sumampalataya sa Diyos, na hindi sila pababayaan, na sila'y laging magtatagumpay sa anumang kanilang pinagdadaanan. Kaya ito pong pandemic, kaysa sa nakikibalita tayo sa mga bakuna, kung ilan na yung namatay, kung ilan na yung tinamaan, isang magandang gawin reading the book, The Lives of the Saints. At tulad ni Santa Rita, ito po, sa mga may pinagdadaan the same issue, tulad po niya, yung sa buhay may asawa,
sa buhay bilang magulang, yung mayroon kang problema sa mga anak. Marami tayong matutunan sa buhay nitong mga santo at santa. Ito pa naman pong ebanghelyo natin ngayon si Pedro ay kinukumpara ang sarili sa isa pang alagad. No? Kasi katatapos na sinabi ng Panginoon sa kanya na, feed my lambs, feed my sheep, follow me. No? Hindi ko alam kung curious si Pedro. No? Kaya tinanong sa Panginoon, siya po, anong mangyayari sa kanya? Ang tinutukoy niya ay si John. Kasi nabanggit ng Panginoon, ultimo yung dadanasing kamatayan ni Pedro. Siya, anong mangyayari sa kanya? Parang, ano bang tawag doon? Parang, inggit ba? O, kasi baka mas magandang buhay niya kaysa sa akin. Bakit siya ganun? At ako ganito. At dito nga, sa ating ebanghelyo, parang sinabi ng Panginoon kay Pedro, ano yun para sa'yo? No? Ang mahalaga gawin mo ang papel mo. Ano para sa'yo kung hindi siya mamamatay o mamamatay? Hindi na yun, parang hindi na yun ang dapat mong pag-ukulan ng pansin. Ang sa'yo, gawin mo ang pinagagawa sa iyo. At sa atin din po, ganito, malamang pag tayo nakakaranas ng dusa at problema, kinukumpira ang sarili sa iba. Buti pa silang magaan ang buhay, magandang buhay. Buti pa sila nakaangat, ako hindi. Buti pa sila successful ang marriage, ako hindi. Buti pa sila walang sakit, ako ito. May sakit. Pwede pong ganun Ang mangyari sa atin, na kinukumpara ang sarili sa anumang nangyari sa ibang tao. Pero sa akin po, sa akin, walang pinagdadaanan. Lahat tayo may kanya-kanyang pinagdadaanan. Sa tingin natin kuminsan parang okay na okay lang sila. Walang problema. Pero pag halugkutin mo yung kanyang buhay, mas mabibigat pala mga problema. At marunong lang magdala ng problema. Kaya ang mahalaga, tulad ni Santa Rita, ang buhay natin ang ating harapin. Ang sariling buhay natin, ang ating yakapin. Sa hirap at ginhawa na dulot ng buhay natin. At yun nga, yung magtiwala tayo at manalig na hindi tayo pababayaan ng Diyos. Na sa mismong tulong ng Panginoon, malalampasan natin at mapagtatagumpayan natin ang naman pinagdadaanan natin. At tulad ni Rita, mamamatay man, kasi namatay din pa rin po siya. No? Pero kung mananatili ang ating pananalig at pananampalataya sa Diyos, lilisan natin ang buhay na ito nasa biyaya ng Diyos. At siguro po yun ang pinakamagandang mangyayari sa atin. Kung pipikit man ang ating mga mata, naway tulad ni Rita, nasa palad at grasya ng Diyos. Amen. So magsitayo na po tayong lahat at ating ngayong idulog sa Panginoon ating mga kaibigan, tayong lahat na binibigyan ng magandang halimbawa ni Rita na binigay ng Diyos sa atin sa kabanalan at pagtitiwala at panampalataya sa Diyos. Sabihin natin sa bawat panalangin, Diyos ning banwa, pakiramdaman mo ing panalangin ni. Diyos ning banwa, pakiramdaman mo ing panalangin mi.
para king iglesia ning Diyos, para lane sa ning Diyos kaya ingkalam ning banal na Espiritu, ipanalangin taking Ginoo. Diyos ning banwa, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Para karing sablang opisyal ning gobyerno, para lane sa karela ning Ganoong Hesus, ing Espiritu ning hustisya at katutuan, ipanalangin taking Ginoo. Diyos ning banwa, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Para karing sablang sasamba king tune Diyos, pisan metungan no sa ning Espiritu king lugod at pamikakapatad, ipanalangin taking Ginoo. Diyos ning banwa, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Para karing kaladwa king purgatorio, hapamilataning kayang pamaytas, tayran no sanang Kristo king ligaya banwa, ipanalangin taking Ginoo. Diyos ning banwa, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Ngeni adwan tamo po ing sarili tang kapagnasan. Uy, pamingat sa banwa, balo mo bilang ding pinili mong akayabe, manggaman tapilan. Ding lagyo ring sablang ipanalangin mi, mayakit la sana king libro ning biye. Itiyadon mi, king lagyo ng Kristong ginumi. Amen. Diyata pong makasadyang mag-oper, talakad na la po. Manalayan kay pakamalang kapatid, banting kay katamang daon, matanggap yara paning Diyos, ipang lubos mayupaya. Tanggapan na sa aning Ginoy, ting daon karinggamat mo. Kay kapuri at ikaligaya ning kayang lagyo. King kay katamoy kasaplala, at king mabilog ng Santa Iglesia. O Diyos, sing sablang pakadulo, binay may santarita, at gawaming metong abayong lelangan, king kay kang wangis. Ibayo mo kami naman sana, nang makananaming binayo, kapamilatanin pamangawa mong katanggap-tanggap keka. Kareting keke ngayon king kapayapan. Itingin adwan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ang ginuman tabi ke kayo, At kekan yat timurin. nayo ren puso yu. Makayat nano king Ginoo. Pasalamatan tayong Ginoo a Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matuli ding pasalamatan dakang parati at numang karino ipa. Diyos king alanganga lubos mayupaya. Ing ligay ring santo, ligay mo muna man. Potang parangalan ming karelang merito, parangalan mi sarili mong kalam. King berakete king yato, dirinan mo king atolaran mi. King pamakisamakda karimbanwa, ipagkalumuke kaming karelang pamakikaluguran. Karing panalahin da para king kekang Santa Iglesia,
pagkaluban mo king sikanan at kambilan, iting maulang kapulungan daring talapatutu, agyaganda kesanang sumulong king tagumpe, ban makirake karela king korona ning alang kapupusan na ligaya, kapamilatan ng Jesucristo ang ginumi. Ulinita ka beri sa blangkoro, ring anghel karing banwa, daralit din kekang ligaya alantok nang ngaming babye kapurian keka. Tunay kaping banaloy pa, ikaing panibataning sablang kabanalan. Ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa reting ayon king Espiritu mo. Ban para kaya kami manyari lang katawan at daya ng ginuming Heso Kristo. Bayami daw kusang loob, king pamaylas at kamatayan. Kinwaning tinapit, pepasalamat siya kaya ka. Pira sine binyene karing kayang disipulo nga na tangkapan niya iti kuangan at kananya. Iti yung kanakong katawan, amidawon para kay kayo. Makanya mo naman kay baning apunan, kinwaning kalis, pasibayang pepasalamat kay ka. At binyening kalis, karing kayang disipulo nga na tanggapan niya iti kuangan, minam ko kaniti. Iti yung kalis ng kanakong daya. Hing daya ning bay talanganggang tipan. Ami bubu para kahit para karing sablang tao, banketa, may patawaran daring kasalanan. Adaptan niya iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Gaganakan mi oy pa, ing kamatayan at pamanyabli na may biyaning anak mo. Daram mi kaya kaiting tinapin, ing biyating kalis ng kaligtasan. Naiming pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo ban sumuyo kaya ka. Mapakumabaming pagamuha mo, king ikaming ansanang misilusuro, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal Espiritu. Ganakan me oy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap kay Meto Yatu, ban may ganap yung ilugud, kambe ng Francisco kay kaming Papa, at Florentino kay kaming Obispo, ading sablang pari. Gana ka muna naman di kapatad ming pepainawan at maninayin sabing niya, lalong-lalong tarasuyo mong diyamong Jason, Elmer, Marcelino at Marius. Ading alwa pang mayang mo nabiye. Tanggapan mo sana kay maligaya mong harapan. Pakaluluan mo kengan. Gawan mo kengang karapat dapat magkamit king bialanganga. Ban kaya benang Maria, imbirhendo ng Diyos. Kambe ng San Jose, akayang esposo, kaya bering apostol, ading sablang santo, at inupad kimalmong kaburian. King kaya kabaning panawun, puriyan dakat paligayan, kapamilatan ng Jesucristong kekang anak.
King kapamilatan ng Kristo, kambenad kayo, ipang mayupayang tutup. Kagumning banal Espiritu, pupurian dakat parangalan, manggaman king alangangga. Mapaminto king amayan tira pangabos at mibog king bala ng turo, nga tamang ining mangangas manalangin. Igabos mo kami, O Ginoo, kisablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan, king panawon mi, ban king kasapan ni kaya kang pakalulu, parati kaming mikabos, king kasalanan, at miligtas kisablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Heso Kristo, kaya kaming talapangabos. O ginaming Yesu Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan alakwang ko kaya kayo, ing kapayapan ko babihe ko kaya kayo. Emo, sana babalikdan din kaya kaming kasalanan, na lawin mo yung kasalpantihanan ng kaya kang iglesia. At pamayapan mo yung pambilugan, nagpangking kaburian mo, ikaw mabibi at magari, manggaman, king alangangga. Amen. Ing kapayapan ng Ginoo, mantabi sana kapilan man kaya kayo. At kaya ka, timurin. Di po may kakapatid, masyata mga yung pupugayang kapayapan. Kapayapan, kaya kaingan, kapayapan.
kordero ng Diyos, sa milalako king kasalanan nga to. Nang tamang mayaws king apunan ng kordero. Gino, eko matampang tanggap keka, dapat ikas may nga mano mo, kumayap na ako. Patawa ng Kristo. Siklaw mo po. Panalangin kang San Jose, itamungan po. Bapo talalingap ning talapagligtas. Esposo ning nuwana Birhen Maria. Kaya ing Diyos, penibalane ing anak ng bugtong. Kaya kay Maria, binili na ing kapanaligana. Kambe mo'y Kristo, mi katawan niyang tao. Nuwan na San Jose, kaya kami mo naman, ipakit mo ing metong kang igpa, at tayran mo kami king daklat ning biye. Aduan mo para kaya kami ing grasya, pakalulu, ampon sikanan pilubluban, at ipanlualo mo kami karing sablang marok. Amen. Orasyo Emperata laban king COVID-19, itamungan po. O mapamakalulu, ampon mapagmalasakit ay higpami. Lalapit kami keka, kaniting masipit apamangailangan mi. Aduan mi keka, ingkambilan at ingatan mo kami laban king COVID-19. Amigdalang dakal kasakitan kaya kami at may kamatena karing dakal ataw. Aduan mi ngeni keka, ing balikdan mo kaming mitmong lugod, at iatsyat me kaya kami ing makawulo mong gamat.
Ing takot miking sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan. Pasiknangan mo ing kasalpantayanan mi, at palusukan mo ing masabal mi, king metong at metong. Ipanalangin mi, antabayanan mula, ring taong mitutukan manintun panulo, para kaniting makayawang sakit, at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mila, ring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at salila mo, karyatang bakunang tutong makaligtas, kaniting sakit, at inggawan da iti, makasalikot, at bukod mong para, king kapakanan, ding memalen. Bendisyonan mo yung sablang pa magkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya, king bansami. Ipanalangin mila ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyula, karing masakit, kambening belwan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan, king kaisipan at katawan. Pasiknangan mo yung pamagtagulaling, ding sarili ra, king pamaglingap karing masakit. Mula paboren miyayawa, kaniting sakit. Ipanalangin mila, retang miyawa na. Kumayap na lasanang malalagwa. Ingatan mula, retang lilingap karela. Pagkalaman mo lang alananggang kapainawan, detang mengayaw nabi. Pagkalam mo kaya kami, ingrasya mo, kareting masakit a panahon, ban magobra kaming miyabe-yabe, para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami, karetang mangailangan at pakakalulu. Manano na sana, paulining masabal at pamagmalasakit mi, para king metong at metong, mikabyos kaming alang kasasagkulan, kaniting krisis. Layon tayrana kami, king pamagbayong loob at kabanalan. Iti adwan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Lalam na po ning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan ayin doning Diyos. Emo sana pisawili, ingaklis mi keka, king kakulangan mi. Nune, bagkus mo kami ikabos, king sablang panganib. O maligaya at kanunwana na Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan. San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, Santa Rita Nicasia, San Agustin, patulunan ming Santa Monica. Manalangin tamo. O lubos may ipayang Diyos, ikesa ng mi pasigdangan, kapamilatan ng upay niting sakramento, mabiyasa kami, king alimbawa ng Santa Rita, ban pagdulapanda ka, baboring sablang bage, at mi bebe kami ketiking yato, anting bayo mong lelangan. Tingan adon mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ang ginoo mantabi kay kayo, At keka timurin. at bendisyonan na kayo ng Diyos sa may ipayang tatu, ang ipa, amponing anak, amponing banal Espiritu, Amen. mayari ng kapag masusyan tamo, may tanang luguran ng Diyos, ating kapara tamong tao. Salamat, King Diyos. Diyos. Dakal po salamat, maya po oras kaya kaingan, magandang araw, marami pong salamat. Ingat sa tamo.